Pastoral letter po ni Lingayen Dagupan Archbishop Villegas na nanawagan ng pananagutan sa gitna ng mga kontrobersya sa politika. Para sa detalye kasama natin na Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naglabas ng pastoral letter si Socrates Villegas kung saan kanyang binigyang diin ang umano'y lumalalang korupsyon, pag-abuso sa kapangyarihan at pagbagsak ng moralidad sa pamahalaan. Sa liham na nakatakdang basahin bilang homilya sa lahat ng misa ngayong Ascension Sunday, inilarawan ng Arsobispo ang kasalukuyang kalagayan ng bansa bilang nakakalungkot at nakagagalit kasunod ng mga kontrobersyang politikal sa mga nakaraang araw. Tinukoy rin sa pastoral letter ang biglang pagbabago sa liderato ng Senado na ayon sa kanya ay nagdudulot ng pangamba sa proseso ng pananagutan at pagpapatupad ng batas. Nanawagan pa si Villegas sa publiko na magsisi, manalangin, makilahok at gamitin ang mga legal na pamamaraan upang maisunong ang pagbabago sa politika. Hinimok din niya mga botante na maging mapanuri sa pagpili ng mga kandidato sa susunod na halalan at iwasang suportahan ang mga opisyal na nasasangkot umano sa katawalaan. Ayon pa sa Arsobispo, mahalagang gampanan ng mamamayan ang kanilang tungkulin sa pamamagitan ng matalinong pagboto, pananagutan at pagkilos batay sa konsensya upang maituwid ang direksyon ng bansa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.